seatbelts fastened until the captain turns off the fasten seatbelt sign. Please check your surroundings to ensure you do. Dito na kami ngayon sa Iloilo. Kuha namin yung aming baggage. Ito yung CR. We are now sa Days Hotel, Wyndham by Wyndham. Ito yung CR, guys. Towel. May ganyan. Ito. May safe deposit. Ayan. And then, this is the bed. This hotel. May TV. May coffee. Ano ba to? Ah, may ref. Drawers. Let's have our breakfast. So this is the view from the dining or from the... This is the view. Breakfast for the day. So I have longganisa, bacon, egg, fried rice, coffee, croissant, fruits, vegetables, talong. Kain tayo. Breakfast for today. Bacon, adobo, chicken, bangus, pansit, yan, lilies, fish and vegetable. When we fail to stand up, when we fall. Ano to girl? Molo Mansion. Owned by the Arroyos. Yan o, ganda o. Semi-precious stones. Ganda naman o. Alam mo ba nandiyan si Lisa? Yung kapatid mo? Kambal, oo. Kapunta siya dito? Nasa Tarlac. Tama-tama. Molo Church. This is Molo Church. Eto si Girlie and si June.
ganda. Oo. Nandito kami sa Patoy's, Atria. Kain na. Ano to girlie? Festive. Ano to? Festive walk. Sir, di tayo nakapunta dyan, oh. Salan. Check out na kami. Check out na kami, guys. Okay. Balik kayo. Balik. Mga July, nandito na kami. July 10. Ganun. Para matagal-tagal. For sleep. 1 week. Labas. Sta Barbara. Mercy. Ito sa seminar. No, pagkagabi sa labas la din Sunday naga-dinner. Yung dinante, may Pre-dinner din kayo Ay, doon. lang. Tatoys ano din. Maganda din ang tatoys. Ang ng best dito sa Iloilo. Kayo out. Ganyan dinante. Tapos diretso na kayo sa airport. Yes, ate. Sa airport ka na lang. Upo-upo lang doon. Mas maganda. Kasi ma-traffic minsan pag maka-holiday mo kayo. Magkano ba nung pag-taxi nyo galing airport papunta doon? 800. Mahal 500 lang yan. Isang van po. Van kayo? Marami kayo? Tatlo lang po kami. Bakit van? Yun lang. Meron yun yung Student pa lang. Hindi pa siya pwede talaga. Kasi hindi, kabisado ng Iloilo. Oo nga. Boracay naman yung seminar. Kaya lang, seminar. Next buhol naman. Ikotin namin naman. Pero maganda kasi free kayo, no? Okay lang, naka-free ka na, naka-tour pa. Naka-relax man. Naka-recharge. Traffic nga, di rin na lang tayo. Traffic di rin lang tayo. House. Sir Mansion. Mansion. College na si Alex Hante, no? Next year. Saan siya mag-aaral? Why ba, baka sa kwan, sa yan? CPU? Isaga drive ba? Slide. Ano yari? Kaysa madulas ang pan siguro. Tana lang. Isaga drive. Sus, mga marites. Tana lang isaga drive. Wala man siya. Social awareness. Slide ang kwan. Socially aware. Slide ang na. Wala pa siya helmet. Ay, di pugar. Hindi kaysa may sasakyan ba nga slide din na siya. Hindi, kaya ang iyang ka rito, naman tamin, wala, na yung, pudpud na siya. Taro, Karnihan man. yung pagpiesta haro. Yan yung simbahan nila, Haro Cathedral. Nagpiesta nung dito isang linggo. Haro Church. Nakuha kayo dyan. Opo.
Nag-ano kayo dyan sa seminar nyo? Nag-preach kayo? Parang intramuros. Wow. Santa Barbara Church. Kanya sana pumasok. Kasi lang may patay. Ah. Anong ano no? Spanish ano oh? Oo, old church. Ganda. Para intramuros. Santa Barbara. Look at that. Santa Barbara Church. Bachoy ng Santa Barbara. Na guys, pauwi na kami.